Hello mga kamaring, this is me, ang inyong Marinang Bayan. Welcome back to my YouTube channel. Please subscribe sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong videos. Thank you! Hello mga kamaring! Hello guys, gusto ko lang po kayong kamustahin kung okay pa rin ba kayo. So, bago ang lahat, gawin muna natin ang ating kamaring handshake. Tak, tak, tak. Salute. So guys, sana hindi nyo nakakalimutan yan kasi importante yan. So, yun na nga. So guys, ang ating video today is tutorial na naman po. Back to tutorial po tayo. Kahapon kasi guys, kumasa tayo sa isang challenge which is whisper challenge. So, yun guys. So far, medyo nagawa naman natin ng maayos. Ayun. So, sana lahat po ng tutorial ko, sana po ay nakakatulong sa inyo. So, gagawa po ulit tayo ng panibagong tutorial para po may matutunan ulit po kayo. So, ayan guys, simulan na natin. Punta tayo ng Google, then search nyo yung free video converter. Yan. Or free mic video converter. Yan. Yung may bilog, click nyo yan, yung unang lumabas. Then, automatic mapupunta kayo sa browser nyo. Yan. Diyan natin ilalagay yung ating kukuning link mamaya. So, punta tayo ng YouTube para mag-search ng ating sound effect. Yan. Kunyari, applause sound effect. Yan. Then, click nyo yung share button, then copy nyo. Yan, copied na siya. Then, exit kayo, punta kayo ng browser. Sa paste link here, dyan nyo ipipaste yung ating link. Then, convert nyo to MP3, then convert now. Ayan, naglo-loading na siya. Ayan, nabubulol na naman po tayo. Ayan. Yan. So, save. Then, automatic po magsisave na yan sa inyong audio sa files niyo. Yan. Then, isa pa. Try natin isa pa. Kunyari, wow. Wow sound effect. Play natin. Yan, copy link. Then, punta din ulit tayo sa ating browser sa FreeMake. Yan. Paste the link. And then, MP3. Convert now. Loading pa. Then, save. Yan. Tapos, exit kayo dyan. Punta tayo sa ating KineMaster. Doon nyo makikita yon. Yan, exit na tayo dyan. KineMaster tayo. Hanapin natin yung ating KineMaster. Yan. Mapupunta siya sa ating audio. Wait nyo lang guys. Kung tayong background, kasi hindi tayo pwede maglagay ng audio nang walang ganun. So, ayan, makikita nyo yung applause. Ayan, anime wow. Ayan, so, add nyo lang siya guys.
Yan, pakinggan nyo muna. Then, kung gusto nyong i-add siya, yan, i-add nyo lang siya. Yan, automatic mapupunta na siya sa baba. Okay. So, dyan nyo matatagpuan yung ating mga din-download na sound effect, guys. Yan. So, okay na. So, yun lang po ang ating easy step or easy way para mag-download ng ating sound effect.